Pala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang L, tambalanista since 2014. Sumulat ako para ibahagi ang pinagdaraanan ko ngayon at para humingi ng payo. Nagkakilala kami ni Joven sa text clan. Naging textmates hanggang naging magjowa. 6 months pa lang kami nang magdesisyon kaming mag-live-in. Tutol ang mga magulang ko pero dahil matigas ang ulo ko at mapusok, hindi ako nakinig sa kanila. Magkaiba kami ng personality ni Joven. Madami siyang kaibigan at mahilig lumabas samantalang ako taong bahay. Parang nasusuffocate ako kapag maraming tao. Para walang gulo, hinahayaan ko na lang siyang lumabas at gumimik kasama ng mga kaibigan. Ang problema, ilang beses ko siyang nahuling may babae. Nakabuntis pa ng iba. Wala akong ginawa kung hindi magpatawad ng magpatawad. Recently, na-scam ako. Para makabayad ng renta sa bahay at amortization sa kotse, may babae siyang hiniraman ng pera. Alam naman ng babae na may pamilya na siya pero willing daw siyang maging other woman. Pinag-aawayan namin ng babaeng ito araw-araw. Minsan, 2 araw pa siyang hindi umuuwi. Sa 13 taon naming pagsasama, nasagad na ako. Nakipaghiwalay ako. Hindi natuloy kasi ayaw niya kaming iwan. Binigyan lang daw siya ng pera nung babae kaya ini-entertain niya. Nabasa ko din yung sulat sa kanya ng panganay namin. Ang sabi kahit wala daw lagi ang tatay niya okay lang. Wag lang daw kaming iwan. Yung bunso naman namin, daddy, ang bukang bibig. Hindi ko naman maitatanggi na mabuti siyang ama. Kaso, hindi siya faithful na asawa. Kung sarili ko lang ang iisipin ko, makikipaghiwalay na ako. Kaya lang, ayokong indahin ng mga anak ko ang sakit dahil sa desisyon ko. Ano po kaya ang nararapat kong gawin? Magtitiis ba ako at magpapakamartir para sa mga anak ko? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, L. Hello sa iyo, El. Masasabi ko lang is, kanina may nagtanong sa akin kung anong opinion ko dun sa grupo, yung girl group na I'm sure dumaan to sa feed mo na nag-raise ng funds para ng farm kasi meron siyang 200 dogs. Mm-hmm. So may nagtatanong opinion ko doon. So kung ano yung sinabi ko doon, yun din sasabihin ko dito. Ang dami ko ng problema, dumagdag pa to. Ang dami ko nang iniisip, dumagdag pa to. Nakakalurke. Hindi ko rin mawari minsan. Bakit parang lagi tayong tinatanungan ng mga mabibigat na mga problema. Ano pa lagay nyo sa amin? Walang problema? Hindi, pero parang ang bibigat na mga problema. Pero then again, naniniwala naman ako na
ang testimony natin is yung mga experiences din natin in the past. Kasi siguro patuloy pa rin na may mga naghumihingi ng advice kasi may mga napipick up sila paminsan ng mga maayos na sinasabi natin. So dahil may ganon, Sana lang talaga meron. Feeling ko may mga nasasala-sala silang mga mabuti naman kung ganon. Pag ganon. Kasi ang bigat nitong problemang to parang hindi ko mawari kung anong klaseng advice yung pwede ko mabigay. In fact, hindi ko alam kung ano mabibigay kong advice kasi parehas na matimbang Pero, ang sabi daw nila, pero kanya-kanya naman po yan, dagdag pampalito kasi dagdag opinion. Ang sabi daw nila in terms of hierarchy, sa pagkakasunod-sunod ng importansya, yan. So, ang mahalaga daw, ang Diyos, sunod ang spouse o ang asawa, pangatlo na lamang ang anak. Sa Catholicism, ganyan yung may mga ganyang kineme. Kaya nga sabi ko daw, kaya nga may mga ganyang daw. So, kung yun yung dun ka naniniwala, dun ka nananalig, sa tingin ko, kung doon ka sa tingin ko, di ang dami ko ng problema, dumagdag pa to. Parang gustong sabihin ni partner, bala ka na. Di bala Malaki ka na. Bala ka na mag-isip. May mga magulang ka, tanong ka doon. May mga best friend ka, malamang may tropa ka. Mas kakilala. Ganito lang yun, mas kakilala ka nila kaysa kami. kasi magbubunot-bunot lang kami naman kung ano-anong mga advice na mabibigay sa'yo. Masyadong mabigat kasi parehas kasi yung for others, yun nga, yung sinasabi ko partner, for others, sumusunod sila sa hierarchy or naniniwala sila sa ganon na God first, and then spouse o asawa, and then anak, 'di ba? So ngayon nalilito sila kasi syempre mahalaga pala yung asawa, pero bakit ganun kung ganito ka unfaithful, 'di ba? Hindi ba tuunahin ko yung anak, ganyan. So in other words, bahala na nga kayo. Bahala na nga hindi kayo. Hindi sila kasal, no? 'Di ba? Living in together. Depende. Ako naman ang tingin ko diyan, kunyari, siguro sa sa perspective ng isang individual, bilang isang individual. Ayaw mo ng perspective ng isang crowd kayo. Crowd ikaw. Kailangan individual. O bilang isang individual. Hindi bilang isang magulang, basta isang typical na individual. Isang kasi, marites. Marites. Oo, parang outside. Hindi Marichu na lang, Marichu. Marichu, taga chuchu. Yan, sige. Dahil nagchuchuchu naman tayo dito ng mga buhay na may buhay Marichu. Pwede rin pakita. Pakitang gilas? Pakitang tao. Okay, sige. Pakita talaga, hindi pakito Ay, pakito. Sige. Okay, mahirap sundan yung pakito. Bilang pakita. Pakitang tao, pakitang gilas. Yan. Yun, bilang isang individual, minsan kailangan mo din talagang punan lagi yung sarili mo. Ang lahat ng bagay nagmumula sa sarili at hindi sa ibang tao. Di ba? Ano nasabi? Hindi ko nabasa. Si Ate Marichu lang nakatutok. Pero Ate Marichu, hindi ibig sabihin na chuchu ka, ha? Alam mo? Ayun nga, listen. Hi, Ate Marichu. May radyo yan lagi sa tabi niya. Correct. Meron po kasi kaming office mate na talagang Marichu solid love with you. Hindi po ikaw yun. Ginamit lang po namin yung pangalan mo, Ate Marichu, pero hindi po ikaw ito. Nagpapaliwanag. Hello po sa inyo dyan, sa mga kasamahan nyo dyan, sa department ninyo. Okay, game. Ayan. So bilang isang individual, di ba lagi nga sinasabi ng tambalan, you cannot share what you don't have. Yes. Kakasabi lang natin kaninang umaga yan. Kaninang tanghali. Kaninang madaling araw actually. Sige. Na nagiinom kami. Ngayon kung hindi nyo narinig, sorry, wala kayo sa inuman so nasabi namin yan kanina, you cannot give what you don't have. Yes, laging ini-emphasize ng tambalan yan. So sa perspektibo ng isang individual, mahirap magbigay kapag ikaw mismo nauupos na. Lagi natin, ang analogy natin palagi dyan is kandila. Diba? Gusto mong mabigay ng liwanag sa mga tao na kapalibot sa iyo. Diba? Your family, your loved ones, your friends. Diba? Paano ka magbibigay ng liwanag kung ikaw alam mo sa sarili mo na uubos na yung liwanag mo? Kasi paubos na yung kandila. Ang malupit pa dito, kandila ka na both ends may ilaw. So ang bilis. Pala ito. So, ikot-ikot ang ganun. Hindi mo nakakapagod. Correct. Madali ka naupos nun. Nagbigay ka ng konting kaligayahan, pero madali ka rin naubos. Tama. Sa imagination ko, partner, hindi lang siya basta naupos na kandila na isang side lang yung may sindi. Dalawa. Dalawa. Pampagulo ka.
Saan ka nakakita ng kandila dalawa ang sindi? Sa amin! O ano So, problema? may ikot-ikot pa. Problema ko ba kung hindi ganun yung kandila nyo? Sa ganun ang kandila namin Bakit ba? Hindi, Ang dami kong pinuntahan ng mga okasyon na nagpapakandila. Ang dami kong sementeryong pinuntahan. Pero wala akong nakita na bukas ang nakasindi ang dalawang dulo. Kasi yung pinuntahan mo ay hindi sa aming lugar. Try mo kasi pumunta sa lugar namin. Bagong labas lang ba yan? Bagong idea lang 2024 lang. Bagong pauso. Hindi. Gusto ko lang i-highlight na yung pagsabi mo na para ka naupos na kandila, na parang pag hindi mo pa ginawa ng paraan niya na isipin ang sarili mo, mabilis ang pag-upos na parang dalawang dulo ay may apoy. Ganun yung pagkaupos. Correct. Kasi maupos ka niyan. Mabilis. Yun. Tsaka may ganun talaga sa amin. Saan barangay ka nga nakatira? Pinipilit talaga. Barangay 35. Hanapin mo kung saan city. Di ba? Napaka-importante dito ng napuno ka. Napuno ka. It's a form of self-care. Kung ikaw dito kasi pag hinayaan mo kunyari mangyayari pa to ng mas mahabang panahon. No, yun na nga, dalawang sindi ng kandila. Dalawang dulo. Diba? Mauupos ka Correct. ng mabilis. Totoo yun in the process, you are draining yourself. Ayan na. Diba? Para kang pitsil na butas. Ay nako, grabe. Tabo na may Sipin crack. mo yan. Baso na may lamat. Ang dami ng Diba? ang dami ng pagkumpara sa ibig sabihin sa mabubulok ka girl, diba? In other words. Isipin mo, pitsil na may butas, baso na may crack, may leak ng tubig. Kahit lagyan mo ng tubig, lalabas at lalabas pa rin. In other words, pag titingnan mo yung pitsil, yung baso, yung tabo na may lamat na binabanggit natin, di ba, you are not functioning well. You cannot function well. Ay, naku, patay tayo dyan. Kaya siguro, partner, yung mga kids, puro daddy. Kasi baka hindi na siya. Ewan ko ito po ay ano lang posible namin. Din, haka lang naman namin to, bilang diba? Marichu at Marites at Pakita ngayong umagang ito. Diba? Na baka kaya sila daddy. Kasi nga yung sinasabi mo, partner, na hindi na ikaw nakakapag-function properly. Ayos. Na yung parang, liwanag mo, kumukurap-kurap. Parang ganon. So, may kislap-kislap ka. Kasi yung mga bata, lalo na kung bata pa sila, hindi naman nila nakikita yung pambababae part lalo na kung magaling magtago. Diba? Nakikita nila yung presence ng tatay nila, yung laging nandyan yung tatay nila, yung natatawa sila sa tatay nila. Tapos hindi na nila nakikita sa'yo, bakit? Upos na kandila ka na kasi. Yes. Diba? Na may dalawang dulong sinde. Diba? Pinipilit pa rin. Ganun na kasi. Diba? In other words, kung isa kang pitsil ngayon na may butas. Diba? You are not serving your purpose well. Paano pa naging pitsil ka? Di sana, pasukan na lang. Diba? Kasi may mga paso may butas. Diba? Sana nilagyan ka na lang ng lupa. At least nagkaroon ka pa ng mas maayos na purpose. Kasi sinasabi mo, Pilipino, di ba? Yung mga patapong pitsil ginagawa nga. Ginagawa mo si Tera. Ganun sa amin Kaya, sa barangay 35. Yung mga pitsil. Yung mga galon Correct. na luma, Yes. ginawang paso. Basta may butas sa ilalim, pak na yan. Di ba? Pwede na orchids dyan. Di ba? At least nagkaroon ng magandang purpose. Hindi ka ganun Correct. Una, hindi ka pitsil. Hindi ka masitera ba? Hindi ka masitera, hindi ka paso. Di ba? Babae ka. Women's Month pa naman ngayon. Tama. Di ba? Kailangan, syempre, angat natin ang mga sarili natin. Babae ka, kailangan deserve mo ng respect. Di ba? So, kaya siguro, ako naisip ko lang, kaya siguro yung mga anak, daddy, na parang feeling mo tuloy, mawawalan sila ng figure na mamahalin, or baka ako'y maging kontrabida. Pero in the end, lalo na kung bata pa sila, 'di ba? Dapat hindi sila mawala ng nanay din at ng nanay din. Totoo. Sa ginagawang eksena ng ka-live-in mo, 'di ba? Eventually mawawala rin siya bilang tatay. Correct. Sa ginagawa din ng asawa mo ngayon, tinatanggalan ka niya ng role. Parang ganun. Indirectly hindi yung tipong parang Hindi direkta, ako yung correct. nare-recognize ng pamilyang ito. Diba? Pero in a way, Ako yung yes. hinahanap ng mga anak ko at
at hindi ikaw. 'Di ba? Paano? At mas masakit yun for you, ha? Correct. 'Di ba? So, regain your power. Yes. 'Di ba? Oo. Kunin mo ulit yung lakas mo. Maging pitchel ka ulit na walang butas, 'di ba? Yung Buha ka pwedeng timplahan ng melon na matamis Yan, na maraming yelo yelo. at kondensada kasi may budget ka, 'di ba? Ganon. Diba, sarap gamitin ng ganung klase ng pitchel, ha? Kahit hindi fiesta, gagamitin ka araw-araw. Correct, Gusto diba? mo yun. O ganon. Kasi you're serving your purpose. So you have to regain your power, regain your strength. Love yourself again. Oo, kasi Bring kapag back the self-respect. Importante yun, ha? Tama. Laging ine-emphasize ng tambalan yun. You cannot share what you don't have. You cannot give what you don't have. Tama. So, ibalik mo lang yung na nararapat sa'yo. So, Everything will follow. Everything will fall into place. So dahil dyan, partner, dahil sinasabi natin ito, ang ibig mong sabihin is hiwalayan niya yung kalibin niya. Just yung ba, hindi pa sa ngayon. Hindi pa sa ngayon, ha? Pero gawin mo yung paano how will she regain her power back? Okay. May mga alam po kami. May nabibili po sa recto. May mga Meron alam din po sa May kami. Quiapo. May mga alam po kami Depende sa manggagamot. pangangailangan mo. Wala na daw sa May Quiapo, Ay, partner. wala na. Ban na daw eh. Kasi madalas nag-shooting, pinaalis muna yung mga tao doon. Yun ang sabi. Hindi ko rin sure. Yung pinagsasabi namin. Hindi, Charot lang, how charot. does she regain back her power? Yun eh. Parang syempre, ang daling sabihin, di ba? Paano ko Oo. gagawin? So, ang sinasabi ba daw natin nagsasalita siya part binubulong niya sa akin ngayon. Napaka-interactive ng show na to. Binubulong sa akin ng Burnay yung sender. Di ba? So, paano? Ibig sabihin ba nito? Kasi ang dami naman daw nating sinabi. Ang tanong niya lang naman daw. Sinong ipaprioritize niya? Di ba? So, paano? Hindi, wag yun yung tanong ano yung pa-prioritize. Yun yung tanong niya. Ba't ka ba nangyayala? O sige, prioritize yourself. So kung prioritize niya yung Oo. sarili niya, ibig sabihin ba neto ay kailangan niya nang mag-let go o magbabay doon sa Sa akin not this time. Ganito, hanapin mo yung bagay na makapagbabalik muna sa iyo ng lahat. Ay nako, mabukas Oo. na nasa Zumba na siya. Malay mo, matagal ka na hindi nakapag-zumba. Diba? Ibalik mo yun. Diba? Kung yun yung paraan Tama. Diba? Go, diamond pill na girl. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!